bayan ng Makabebe, ating piliin ang konsehal na bagong sibol pero subok na sa serbisyo. Siya po, si Aldrin Napaw. Aldrin Napaw para konsehal. Kung ako ang pipili ng kandidato, ang pipiliin ko, mabait na tao. Si Aldrin yan, si Aldrin yan, Aldrin Napaw, konsehal Aldrin Napaw, para sigurado. At kung ikaw naman ang pipili ng kandidato, ang piliin mo, sino? Konsehal Aldrin Napaw. May lingap siya sa mga bata, libre ang school supplies, libre ang school supplies, galing pa sa bulsa niya. Kung tayo naman ang pipili ng konsehal natin, ang piliin natin, sino? Konsehal Aldrin Napaw. Magalang siya sa mga senior, totoong may asikaso, totoong may asikaso sa lola't lolo mo. Kaya sana pag pumili tayo, ayusin natin po, ayusin natin po, para di sayang ang boto. Kay Aldrin ka, kay Aldrin ako, konsehal Aldrin Napaw, konsehal Aldrin tayo, para sa Makabebe.